kapampu. Yan, kung yung mapapansin, no? Nasa biyahe tayo, nasa biyahe. We are going to the Ostrich Farm. Yan, at kasalukuyan narito tayo sa likod ng pickup, no? Sa gitna ng kainitan. Yan. At, alright. So, samahan nyo kami. Alright. Mga kaibigan, isa natin kasama, no? Sasabihin pa natin kasama. Sasabihin natin si Sony Kids Channel. So, sasabihin natin rin yung YouTubers. So, buwan na makarating tayo dito mga kapampu. Ito yung unang kain natin, no? Makalipas ang 2 linggo na narito tayo. We're on our way to the Ostrich Farm! Kapampu, we're on our way, no? Medyo nasa rough road na tayo. Meron tayong nilikuan kanina. At eto, no? Tingnan nyo ating kapaligiran. Narito tayo ngayon sa fields, no? Ng mga dito tayo ngayon sa sugarcane fields, no? Yan. So, kung yung mapapansin, maraming damo-damo rito ngayon, mga tubo yan, no? Na patubo pa lamang mga kapampu. Tuloy-tuloy rin ang ating biyahe, no? Malapit-lapit na siguro tayo sa ating pupuntahan. And let's do this! Samahan niyo pa kami! Angkas na!
There you go mga kapampu. Narito na tayo. Yan. Welcome to Inapoy Ostrich Poultry Farm. Alright mga kapampu, let's do this. Papasok na tayo. 8 ka adult. Ito lang ang ibayad ang ginagawa. Wala. Sila niya mga bata yung mga 20 man. Kami nagtagot 20 man. Alright, yan si Jollity, ang ating manga girl. And Ownlee, the crafts woman. And the others there. And 20 pesos lamang mga kapampu ang entrance, no? 20 pesos for the kids and the adults. And yun na. So, ito na tayo ngayon. Magbabayad tayo ng entrance fee dito, no? Bago pumasok at nasa gate lang naman siya. So, alright. So what's up mga kapampu, narito tayo, no? Yan. So check mga kasama natin. So hindi lang pala ostrich yung narito. Yung mga pabo, pheasants, and mga manok, no? So More breasted lang. Saan ka mapakain? Diyan? May isa. Dito ka kay banda sa... Gang, dito ka kayo. Para. Gang, dito ka banda. Sa gitna. Takat. Ay! Ito! Dito ka sa gitna kasi. Sa gitna ka nga, maglakad ka. Ayaw! Dito. Yan.
Oh, sita ka na. Dala ka mo dali. Mga feeding ka ka sa food. Na. Dua. Go sa'yo na go. Isa. Sa kabila, Day. Ay, Zo. Okay, you're okay. Meron ding mga tupa. Diba? Alright, mga kapampu. Itlog ng ostrich. Pero wala na natin laman. Tapos na. Nakasweat siya. Hindi maalis. Nag-continue ka pa. Punta na ito yung alcohol na before ka susunod sa mga. Ito.